Napansin mo ba? Sa dami ng bansa sa Asia, bakit Pilipinas ang napili? Bakit hindi Singapore? Bakit hindi Vietnam? O kaya Indonesia? May espesyal ba sa Pilipinas? O baka naman may mas malalim na dahilan? Sa video na ito, aalamin natin kung bakit gustong itayo ang PAC Silica dito sa ating bansa at bakit biglang naging napakahalaga ng Pilipinas sa mata ng buong mundo. Halos lahat ng pinakamodernong computer chips mula sa AI, cellphone, gaming hanggang military technology ay nanggagaling sa Taiwan. Pero may isang problema. Matagal nang may tensyon ang China at Taiwan. At kung sakaling lumala ang sitwasyon, maaapektuhan ang buong mundo. Isipin mo, isang bansa lang ang halos inaasahan ng lahat. Parang iisang palengke lang ang pinagbibilhan ng buong barangay. Kapag nagsara iyon, lahat apektado. Naalala mo ba noong pandemic? Halos walang mabiling laptop, nagtaasan ng presyo ng mga sasakyan, at nagkaroon ng kakulangan sa computer chips. Doon na pagtanto ng buong mundo na sobrang delikado kung isang lugar lang manggagaling ang halos lahat ng semiconductor. Kaya ngayon gusto ng maraming bansa na magkaroon ng ibang lugar na pwedeng paglagyan ng mga high-tech industries. At dito pumapasok ang Pilipinas. Hindi lang dahil kaalyado tayo ng Estados Unidos, hindi lang dahil mas mura ang labor kumpara sa ibang developed countries, kundi dahil nasa tamang lokasyon tayo. Tingnan mo ang mapa. Sa hilaga, nandyan ang Japan, South Korea, Taiwan. Sa kanluran, China. Sa timog, mga Asian countries. Parang nasa gitna tayo ng isa sa pinakamahalagang rehiyon ng mundo. Kung negosyo ang pag-uusapan, napakagandang lokasyon nito. Mas mabilis ang transportasyon, mas madali ang logistics, mas madaling makipagkalakalan sa iba't ibang bansa. Parang ang Pilipinas ang nasa gitna ng intersection. Samantalang ang New Clark City ay ginawa talaga para sa mga malalaking proyekto. Malawak ang lupain, mas mababa ang panganib sa baha kumpara sa maraming urban area. Malapit sa Clark International Airport, may expressway at may espasyo para sa pagpapalawak sa hinaharap. Pero hindi lang puro maganda ang usapan. Marami ring nagtatanong, handa na ba talaga ang Pilipinas? Kaya ba nating magbigay ng sapat na kuryente, sapat na tubig, sapat na engineers, sapat na infrastruktura? May isa pang malaking tanong. Sino ba talaga ang makikinabang? Ang mga Pilipino ba? O ang mga dayuhang kumpanya? Magkakaroon ba ng dekalidad na trabaho? O magiging tagapagbigay lang tayo ng lupa at resources? Ito ang mga tanong na hanggang ngayon ay pinagdedebatehan. Kaya bakit nga ba Pilipinas? Hindi dahil tayo ang pinakamayamang bansa. Hindi rin dahil tayo ang pinaka-advance sa teknolohiya. Kundi dahil nasa tamang lugar tayo, may karanasan na sa electronics, may malawak na lupang maaaring paunlarin, at isa tayo sa mga bansang nakikitang mahalaga sa hinaharap ng global technology supply chain. Sa ngayon, hindi na ang tanong ay, bakit Pilipinas? Ang mas mahalagang tanong ay, handa na ba ang Pilipinas? Dahil ang lokasyon lang ay hindi sapat. Kailangan din ng mahusay na pamahalaan, matatag na infrastruktura, malinis na pamamahala, at pagtiyak na ang tunay na makikinabang ay ang bawat Pilipino. Pero heto, ang pinakamainit na issue, tubig. Marami nagtatanong, gaano ba karaming tubig ang kailangan ng PAC Silica? Ayon sa mga paunang plano, maaaring umabot sa 65 hanggang 90 milyong liters ng tubig bawat araw ang kakailanganin ng buong proyekto. Ganun karami. Ito ay katumbas ng halos 36 Olympic-sized swimming pools bawat araw, at kung ang isang tao ay gumagamit ng humigit kumulang 150 liters ng tubig sa isang araw, ang 70 milyon litro ay sapat para sa halos 600,000 katao. Parang isang malaking lungsod ang konsumo ng tubig araw-araw. Kaya ba ito ng Pilipinas? Ito ang malaking debate. Sabi ng Bases Conversion and Development Authority, gagamit sila ng rainwater harvesting, surface water, water treatment, at recycling ng tubig. Sa madaling salita, gagamitin muli ang malaking bahagi ng tubig sa halip na itapon.
Pero may pangamba pa rin ang tanong na marami. Paano kung magkaroon ng El Nino? Kapag bumaba ang tubig sa mga dam at kailangan ng tubig ng mga residente, mga magsasaka, mga negosyo, sino ang uunahin? Paano kung lumaki pa ang proyekto? Sapat ba ang mga reservoir? Ito ang dahilan kung bakit hinihingi ng maraming eksperto ang malinaw at detalyadong plano sa pamamahala ng tubig bago tuluyang maisakatuparan ang proyekto. Hindi lang tubig ang hamon, kundi pati kuryente. Pero hindi lang tubig ang kakailanganin ng Pax Silica. Napakalaking supply rin ng kuryente ang kailangan nito. Ayon sa mga paunang plano, kapag ganap ng naitayo ang buong proyekto, maaari itong mangailangan ng humigit kumulang 3 gigawatts o 3,000 megawatts ng kuryente. Pero gaano ba kalaki ang 3 gigawatts? Para mas madaling maintindihan, isipin mo ito. Kung tuloy-tuloy ang operasyon ng Pax Silica sa loob ng isang buwan, ang konsumo nito sa kuryente ay halos katumbas ng ginagamit ng mahigit 8 milyong pamilyang Pilipino. Ganito kalaki ang enerhiyang kakailanganin para mapatakbo ang mga semiconductor factories, AI facilities, data centers, at iba pang high-tech industries na bahagi ng proyekto. Kaya naman maraming nagtatanong, saan manggagaling ang ganito karaming kuryente? Ayon sa mga plano ng pamahalaan, hindi raw sila aasa lamang sa kasalukuyang supply ng kuryente ng bansa. Plano nilang magtayo ng mga bagong pinagkukunan ng enerhiya, kabilang ang isang 500 megawatt solar farm, mga bagong transmission lines, at pinag-aaralan din ang pagtatayo ng isang 1,000 megawatt LNG power plant upang masuportahan ang proyekto. Ang layunin ay hindi umano mabawasan ang supply ng kuryente ng mga kabahayan at iba pang negosyo. Pero para sa maraming eksperto, ito pa rin ang isa sa pinakamalaking hamon. Dahil habang lumalaki ang proyekto, lalo ring lalaki ang pangangailangan sa kuryente. At kung hindi magiging sapat ang ating energy infrastructure, maaari itong magdulot ng kakulangan sa supply, pagtaas ng presyo ng kuryente. Kaya ang tunay na tanong ay hindi lang, kaya ba nating magbigay ng sapat na tubig? Kundi, handa na ba talaga ang power grid ng Pilipinas para sa isa sa pinakamalalaking high-tech projects sa ating kasaysayan? Pero tandaan, ang pagkakataon ay hindi automatikong tagumpay. Kung hindi magiging maayos ang pagpapatupad, kung hindi mapapangalagaan ang kalikasan, at kung hindi makikinabang ang mga Pilipino, maaaring mawala rin ang napakalaking oportunidad na ito. Sa tingin mo ba, tama ang pagpili sa Pilipinas bilang tahanan ng Pax Silica? O masyado pa tayong maraming dapat ayusin bago tumanggap ng ganitong kalaking proyekto? E-comment mo ang iyong saloobin. Sang-ayon ka ba sa proyektong ito? Naway nagustuhan nyo ang aking kwento. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Malaking tulong na ito sa malilit na creators tulad ko. Salamat!